Bilang isang working mom sa ibang bansa, hindi madali, pero kinakaya. Kaya naman, samahan niyo ko today dahil ipapakita ko ang ilan sa mga ginagawa ko bilang isang OFW na may anak dito sa Bahrain. Nasa school na kami ng mga oras na yan para ihatid sa Harvey. Bali 6am to 6.15 ng umaga ay umaalis na kami ng bahay para ihatid sa Harvey kasi medyo malayo din yung school niya at matraffic din. 7am kasi ang pasok niya. After namin siya maihatid sa gate, umiikot naman kami dito sa kabilang gate para makita namin siya and to make sure na nakapasok na siya ng classroom nila. At ngayon nga, eh meron silang morning assembly. Gusto pa sana namin manood ng assembly pero hindi naman namin makita sa Harvey kaya umalis na din kami. At habang nasa daan nga kami, ang dami namin na pag-uusapan ni Daddy. Madaming nabubuong plano at pangarap na hindi namin sigurado kung magagawa ba namin pero sabi nga, magplano lang at mangarap. We never know, basta sabayan ng madaming dasal, tiwala at tiyaga sa trabaho. Anyway, 9am nga pala ang pasok ko at since maaga pa para pumasok ako sa trabaho, ay nakapagnapa ako ng halos kalahating oras at naiwan ko pa nga si daddy na natutulog kasi may pasok din siya mamaya bali sa umaga pumupunta ako ng office pero minsan pagka may kliyente ako at nakaschedule ng umaga hindi na ako dumadaan ng office or kung kailangan ko maghanap ng property or kung kailangan ko magpunta ng bangko. depende kung ano ang kailangan kong gawin at ngayong umaga nga ay sa office lang ako. Nagtimpla muna ako ng kape para naman magising ang katawang lupa ko bago ko gawin ang mga gagawin ko dito sa office. Fast forward, nasa elevator na ako pababa ng building dahil oras na para sunduin sa Hervey sa school. Pero bago yon dinanan ko muna si daddy sa bahay at habang hinihintay ko nga siya, nilinisag ko muna yung nabubong ice cream na Harvey na natuyo na. Buti na lang hindi siya nag nagstain sa upuan. Si daddy nang nagdrive at pagdating namin ng school ay hindi pa nakakalabas si Hervey. Dito na nga pala namin sa gate sinusundo ang mga kids dahil medyo okay na ang panahon at hindi katulad noong mga nakarang buwan na sobrang init at kailangan sunduin sa classroom. Kasama ko na si Harvey at excited na ipinakita nga sa akin ang star na nakuha niya ngayon. Nagkwentuhan lang kami kung ano yung mga ginawa niya sa school at pagkatapos ay umalis na din kami para ihatid naman si daddy sa airport. Pagdating namin ng airport, nagulat ako na nauna pang bumaba ng car si Harvey. Yun pala, papalisin na daddy niya. Nasa bahay na kami at nakatulog nga sa Harvey habang daan. Hinayaan ko na lang muna siyang matulog habang inaayos ko yung mga gamit niya pati na din yung kakainin niya. Ginising ko na lang nung kakain na. At pagkatapos nga ay umalis ulit kami ng bahay para naman ihatid ko siya sa ninang Lorna niya. May kliyente kasi ako na itutur at nakiusap ako kay ate Lorna na siya muna ang bahala kay Harvey. Buti na lang at hindi siya busy ng no mga oras na yan. Pagkakita nga no Harvey sa ninang niya at kay ate Lucy ay agad niya tong lapitan at nagkis kanila. Sobrang nagpapasalamat ako kay Ate Lorna dahil nandyan lang siya lagi para sa amin. Anyway, binigyan nga pala Sir Harvey ng coloring paper pati na din ng crayon para may pagkaabalahan siya. Kinausap ko lang Sir Harvey at umalis na din ako para sunduin yung kliyente ko. Hindi na ako nakapag-video dahil nabisi na ako sa pagpapakita ng property at drive Hanggang sa inabot na nga kami ng gabi. At sa part na yan ay nasa Serif Island kami para sa huling property na ipapakita ko sa kliyente ready ko. Nagmadali na din ako para sunduin Sir Harvey dahil may pasok pa siya kinabukasan. At pagkasundo ko nga sa kanya ay nagre-reklamo na late na daw siya para sa bedtime niya. Kaya naman pinakain ko lang siya at pinatulog na din. Ayan lang, maraming salamat sa panonood. Hugs and kisses, bye!